Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Magandang gabi po sa ating lahat dito sa Pilipinas at kung saan ka man sa mundo, magandang araw sa iyo. Ako po si Attorney Hani Pangandaman Paporo. I am a legal practitioner based here in Mindanao, Cagayan de Oro City, Iligan City as well. So marami po tayong natatanggap na mga messages po galing po sa ating mga kababayan na nagtatanong po tungkol po sa illegal dismissal dahil ayon sa kanila, they were illegally dismissed. So para po sa atin, para po sa kaalaman ng lahat po tayo dito sa bansang Pilipinas, dapat alam po natin kung ano ang batas. Dahil yan po ang nakapaloob sa ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Dapat po malaman po natin kung ano ang ating karapatan. Dapat alam din po natin kung ano ang batas. At ito ay para rin sa ating protection dahil ligtas ang may alam. So you are actually watching Hani Law channel here on YouTube. So, ang tatalakayin po natin ulit ay ang illegal dismissal or for other countries, they call this unfair dismissal or unlawful dismissal or hindi makatarungang pagsisante sa manggagawa. Pasensya na po kung hindi masyado maganda ang aking Tagalog because most of the tapos sa English, no? Kasi kadalasan po ng mga messages po na nabasa ko po yung mga natanggap po natin, they requested, sabi po nila, kung po pwede naman po, in Tagalog. Hindi naman ako ganun straight talaga magsalita ng Tagalog. So, we will try our best. So, gagawin po natin ng lahat para maintindihan po ng mga makikinig po ngayong gabi. Okay, so, illegal dismissal. So, dito sa illegal dismissal, meron po tayong presumption. Yung presumption po natin ay dapat merong existence of employee-employer relationship. Dahil kung walang employee-employee relationship, bakit naman natin pag-usapan itong illegal dismissal? Wala namang dismissal na ating tatalakayin in the first place. So, yung legal basis po natin ay PD 442 of the Labor Code or the Labor Code of the Philippines. Yan. Labor Code of the Philippines, PD 442. Kapag gusto po natin malaman kung meron pong employee-employer relationship, meron po tayong tinatawag na fourfold test na titingnan. So, ang first po nito ay ang selection or engagement of employee. So, this refers to the choice of the employer to hire the services of a worker and his commitment to keep the latter as his employee. So, yung employer, meron po siyang choice kung sino po yung kukunin niyang empleyado o manggagawa sa kanyang company or sa kanyang business, di ba? So, selection and engagement of employee. Ang second test po ay ang payment of wages. Yung employer po, siya po mismo ang magbabayad ng sahod doon sa employee for the work that employee is performing para sa employer. Yung next test naman po ay ang power of control. At ano naman itong power of control? This is with respect to the method or means. Yung manner, paano makukuha ng isang empleyado ang isang output na gusto ng kanyang employer, ay ang may pakananon, ang meron pong say doon ay ang kanyang amo or employer. Kapag ka po wala po ito, okay? Kasi ito po ang pinaka-mainam, anong tawag dito? Siya po ang may buod doon sa ating employee-employer relationship na pag-determine ng employee-employer relationship. Kapag wala pong power of control, mahirap pong matawag natin na mayroong employee-employer relationship. So, the fourfold test is the power of dismissal. Yung employer kasi, meron siyang choice, di ba? To select and engage the employee. Siyempre, naturalmente, meron din siyang choice din to dismiss the employee. So, this is a management prerogative. So, for illegal dismissal, again, this is unfair dismissal or unlawful dismissal in other countries. This refers to the termination of employment or separation from employment without complying with the due process. So, ito ay ang pagtanggal sa serbisyo o trabaho ng isang empleyado na hindi mo ino-observe, you did not comply, hindi ko alam paano yung compliance sa Tagalog, sa due process of law. So, ano yung due process of law? Under labor cases, no? Labor code. So, yung due process, ito yung pag-observe. So, dapat you follow this too, no? Being the employer, you follow this too. Meron ka, you observe substantive due process and procedural due process. So, dito sa substantive due process, we're talking of ano yung dahilan, ano yung causes, ano yung grounds kung bakit mo tinanggal sa serbisyo or trabaho ang isang empleyado. So, you have just cause, ito yon just cause, tsaka authorized cause.
So, dito sa authorized cause, authorized cause, yung grounds for separation of employment of the employee. So, this is yung nag-initiate ang employer. Siya ang talagang gumawa ng rason para matanggal sa serbisyo o trabaho yung empleyado niya. So, management prerogative at yung pagtanggal niya dapat justified kasi kung hindi justified, magiging liable ang employer sa kanyang empleyado for illegal dismissal. For just cause, ito naman yung employee ang may sala. So, meron siyang ginawa against the employer, against the company, kung kaya't sinisante siya or tinanggal siya sa serbisyo o yung mga employee violations. Itong just cause and authorized causes examples will be discussed later. So, for procedural due process, ito yung mga steps. Ano yung dapat gawin ng isang employer bago niya tatanggalin sa serbisyo o trabaho ang isang empleyado o manggagawa? Meron tayong just cause. Sa just cause, dapat yung employer, ginawa niya to. So, meron siyang, ginawa niya itong pagbigay ng first written notice sa kanyang empleyado. Tapos, bibigyan niya ng pagkakataon ng empleyadong iyon para i-explain niya sa kanyang employer ang dahilan kung bakit ganun ang kanyang behavior or bakit ganun ang nangyari. Tapos kapag ang employer hindi naman siya satisfied, no? Para sa kanya hindi yun justified yung kanyang sinasabing behavior niya, bakit niya nagawa yun, mag-i-issue na siya. So bibigyan na niya ng second written notice yung kanyang empleyado at doon nagsasabi o nakapaloob kung bakit siya tatanggalin sa serbisyo o trabaho. Tapos dito sa authorized cause, okay, authorized cause, management prerogative, which is justified yung pagtanggal sa empleyado, yung empleyadong yon ay bibigyan ng 30-day advance notice ng kanyang employer. 30 days advance notice. At the same time, simultaneous po ito, magpapadala din po ng 30 days advance notice si employer kay Dole. So ito simultaneous to twin notice rule to the employee and at the same time to the Dole. So bakit 30 days advance notice sa empleyado? Ito ay para mabigyan ng pagkakataon ng empleyado na maghanap ng trabaho. While that employee, habang yung employee na yon ay nandoon pa siya, nagtatrabaho pa. Kasi nga, yung sahod niya doon sa kanyang employer, importante yon. Bread and butter po niya yun, kaya dapat bigyan din siya ng pagkakataon maghanap ng trabaho. Kasi after 30 days, wala na siyang trabaho. At ito rin po, payment of separation pay. Dapat kapag ka-authorized cause ang pagtanggal sa serbisyo ng isang manggagawa. Ano po ba yung mga just causes for dismissal? Ito po yun, serious misconduct, willful disobedience, gross habitual neglect of duty, fraud, loss of trust and confidence, commission of a crime, and analogous cases. So ito po, isa-isahin po natin kasi meron pong standards ang Department of Labor and Employment para masabi po natin na itong mga just causes po ay applicable po sa isang kaso. For authorized causes, meron po tayo nito, no? Ito po yung examples ng authorized causes. Installation of labor-saving devices. Kasi halimbawa yung employer, instead of hiring employees para sa kanyang kumpanya, meron siyang binili or meron siyang kinuha ang mga equipment or machinery doon sa kanyang company or opisina para hindi na siya mag-hire or hindi na siya mag-employ ng mga manggagawa. So, medyo tipid na siya sa pagbabayad ng mga sahod sa kanyang mga workers or manggagawa. Tapos, meron din pong redundancy. So, at yung trabaho ng empleyado niya, parehas lang. Duplicate nung trabaho ng isang empleyado. At maybe it's because that employee is, bago lang siya hinire ng kumpanyang yun, naging redundant na siya. So, dismiss siya. So, that's authorized, no? Authorized cause na siya. And then, retrenchment. So, natanggal din sila sa serbisyo dahil for some reasons like yung may reasons sa kanilang business, no? Business operations like business closure. Tapos, disease. Okay, so sa disease, yung employee, halimbawa, ay may sakit siya na nakakahawa, kaya hindi na siya yung serbisyo na hindi na rin kailangan sa kumpanyang yon. So, that's authorized cause. Kaya siya tinanggal sa serbisyo o trabaho. Meron namang case dito na yung GACO versus NLRC. This was decided by the Supreme Court. So, in this case, si GACO, she was a picker sa isang tobacco company, leaf tobacco company. So, from 1974 to 1975, she was the picker and then she was promoted to production recorder. So, from that time na naging production recorder siya up to 1989,
meron siya mga mali-mali or lapses. Tapos, yung kanyang employer, si Tobacco Company, Leaf Tobacco Company, pinadanan siya ng mga written notices kung ano yung mga lapses niya, mga nagawa niyang mali-mali sa kanilang kumpanya. Kaya, nung 1990, nalaman na lang ni Gakko na meron na palang ibang empleyado na naging production recorder ng kanilang kumpanya. At instead of being the production recorder, si Gakko ngayon, noong 1990, ay naging picker na lang. So, sabi ni Gakko, hindi naman ito makatarungan, kaya hindi na siya na-report to work. So, instead na mag-report to work siya, nag-file na lang siya ng complaint doon sa labor arbiter dahil sasabi niya, constructive dismissal daw ang nangyari sa kanya. So, sabi ng labor arbiter, entitled nga itong si Gakko ng back wages tsaka separation pay. So, kailangan din na reinstate daw siya. Pero dahil sa hindi na siya pwedeng i-reinstate doon sa kanyang posisyon na production recorder, separation pay na lang tsaka back wages ang pwede sa kanya. Dahil nga meron ng taong naging production recorder doon sa kanilang company, doon sa Tobacco Company. So, the reinstatement, yung reinstatement kasi kay Gakko, hindi na po pwede. Kaya itong kanyang pag-reinstate, hindi na po pwede, nagiging authorized cause na para tanggalin na siya sa kanyang serbisyo. Tapos, strained relations kasi yung relationship ng empleyado sa kanyang amo, sa kanyang employer, hindi na maganda. Kaya, hindi na siya po pwedeng ibalik sa serbisyo din. So, authorized cause din po yan. And then, additional authorized cause for dismissal, under DOLE naman po ito na department order, for security guards po ito. So, if you're a security guard, tapos, hindi ka na hinire, no? You were no longer, your services was already terminated for lack of service assignment, no? Lack of service assignment. Kasi continuously for 6 months, hindi ka na-assign sa any company, halimbawa. Continuous yun. So, that's authorized cause. As well as, itong lack of service assignment of security guard by reason of age kasi matanda na. So, hindi na rin po siya hinire. So, authorized dismissal din po yan. So, lack of reassignment of deployed personnel after 3 months, also, authorized cause. Again, kapag ka po authorized cause po, ang rason kung kaya terminate po ang serbisyo ng isang empleyado manggagawa, kailangan po ay yung employer, magbigay po siya ng 30 days advance notice sa DOLE, 30 days advance notice sa employee, at bibigyan po ng separation pay yung empleyado. Yung magkano po ang separation pay, depende po yon sa anong klaseng authorized cause po yon. For security guards po, halimbawa na continuously for 6 months, hindi po siya na-assign sa kung anumang kumpanya. Halimbawa, dito, ito po ay 1 month pay or half month. Half month pay for every year of service. Yan po, for security guards. Kapag po ito, by reason of age, hindi na po siya na-assign, yung security guard po natin, ay 1 month pay or 1 month pay for every year of service, whichever is higher. So, ito, lack of reassignment of deployed personnel after 3 months. Hindi po nakasaad po. Hindi ko po nakita ito. Pero malamang po ito po, parehas din po dito. Half month pay. Half month pay din po. For every year, half month pay po ang bibigay for separation pay sa ating empleyado na dinismiss. So, authorized cause, this is the assumption or the presumption is that it is, of course, legal or valid. So, employees who are separated from employment are entitled to separation pay. So, ito po yung authorized cause for termination. Kapag ka po installation of labor-saving device, redundancy, retrenchment to prevent losses, closure, or cessation of business operation, ito po yung mga amount of separation pay. Ito po yung standards for just causes of termination of employment. This is under DOLE, pursuant to DOLE Department Order Number 147-15 Series of 2015. Yung mga employers po natin na sinasabi po nilang just cause daw po, yung pagtanggal nila sa serbisyo ng isang manggagawa, dapat they follow the standards. Otherwise, hindi po sila po pwedeng magsabi po na just cause po yung pag-terminate nila sa kanilang manggagawa. So, for serious misconduct, dapat meron talagang misconduct. Hindi naman po pwede na walang misconduct tapos sasabihin ng employer, merong misconduct pero wala naman. Parang ano lang siya, parang guni-guni lang. Hindi po pwede po yun. Yung misconduct must be of such grave and aggravated character. So, dapat seryoso talaga siya. Hindi lang siya yung parang negligible lang na misconduct. Tapos, yung misconduct niya ay related siya sa kanyang duties bilang manggagawa ng isang kumpanya.
yung manggagawang iyon ay dapat ipakita niya na hindi na talaga siya po pwedeng magtrabaho doon sa company yon. So, unfit na siya na magtrabaho dahil kung pwede naman siya, naging efficient naman siya despite that misconduct. Diba? Kasi, sabihin nila na parang haliparot siya. Halimbawa, efficient pa rin naman siya na magtrabaho, hindi po yun matatawag na serious misconduct. So, dito po sa willful disobedience, yung employer po, dapat po maipakita niya na meron pong disobedience or insubordination yung empleyado niya na tatanggalin. So, disobedience, hindi niya pagsunod sa kanyang employer. So, yung disobedience niya must be willful and intentional dahil kapag yung disobedience niya ay dahil lang sa suso ng isang kasama niya sa trabaho, hindi po yun magiging intentional tsaka willful. Kasi dapat yung disobedience niya or insubordination, wrongful talaga yon kasi talagang kung kapag sasabihin mong willful disobedient yung isang manggagawa sa Bisaya pataas og sungay, talagang mataas na yung sungay niya. Tapos yung order naman ng employer niya na hindi sinunod ng kanyang empleyado, lawful. Kasi kung yung employer niya pinapagawa niya sa kanyang manggagawa, unlawful naman, illegal. O halimbawa, yung sabihin niya sa sa employer niya, ito gawin mo para medyo maliit yung natin babayaran natin sa tax natin, paliliitin mo ganyan-ganyan. That's unlawful, hindi rin yun po pwede or hindi rin dapat yun sundin ng kanyang empleyado. So, hindi yun may tuturing na willful disobedience. So, the order must pertain to his duties. Kasi kung halimbawa, yung hindi pagsunod ng empleyado sa utos ng kanyang amo dahil sa yung inutos niya hindi naman related sa kanyang trabaho. Halimbawa, doon siya assign sa office. Halimbawa, secretary sa isang office, tapos bigla yung amo niya sasabihin niya na, pakainin mo muna, maging maging caregiver ka muna doon sa lolo ko. Hindi naman yun related sa duty ng sekretarya niya, di ba? So, that is not willful disobedience. So, for this just cause, itong gross and habitual neglect of duty, the existence of such neglect of duty must be shown by the employer. Kasi yung negligence na yon, it must be shown na gross and habitual talaga siya. Paulit-ulit na lang talagang hindi na talaga siya po pwedeng magtagal doon sa kanyang trabaho kasi paulit-ulit na lang talagang nakakarindi na bang tawag doon. Yung characteristic or yung character nung taong yun, yung empleyado yun. Kaya tinanggal siya sa serbisyo o trabaho. Tapos fraud. Okay? This is another just cause of termination of employment. So kapag fraud, this must refer to the act or omission and it must exist talaga. And this involves breach of legal duty or trust or confidence. Kasi kapag wala naman, hindi naman siya yung tipong, parang nilinlang mo kasi, yung fraud kasi panlilinlang yan, di ba? So dapat this must be committed also to the employer or his or her representative. Tapos, connected din yan sa trabaho niya. Kasi kung halimbawa, yung paglinlang niya, hindi naman yun related sa kanyang work, hindi yan may tuturing na fraud. O for analogous cases na siguro yun. Or commission of a crime. And then loss of trust and confidence. So ito, the employee must hold the position of trust and confidence. Halimbawa, secretary or cashier. Kasi kung hindi naman ganito yung position niya na which hold trust and confidence, hindi ito ang magiging rason kung kaya tatanggalin siya yung just cause. Tapos dapat itong pagsabi ng employer na ang rason kaya siya tinanggal sa serbisyo under loss of trust and confidence, this must not be an afterthought. Yung halimbawa, tinanggal siya sa serbisyo, tapos wala namang maisip na mali yung employer niya sa kanya, ito na sasabihin niya, loss of trust and confidence, hindi yun po pwede. Kasi afterthought na yun. Bad faith na, may bad faith na ang employer nun. Then we have commission of a crime. So ano tong commission of a crime? Siyempre, act or omission punishable by law. Meron po tayong revised penal code or yung special penal laws. Kung ano man yun yung kasalanan ng empleyado mo na nandito po, covered po siya ng mga penal laws, okay? Yung mga crimes, ganon. So, kapag kayo ay committed sa employer ng empleyado or sa pamilya ng employer or kanyang duly authorized representative, yung pagtanggal sa serbisyo ng manggagawang iyon ay dahil dito, commission of a crime. So, just cause of termination of employment. Finally, the just cause of termination of employment na analogous cases, it must be specified in the company policy kasi kapag hindi to naka-specify, yung analogous cases, hindi po yun valid. Yung pagtanggal sa serbisyo ng isang empleyado under this just cause kuno. If the employee was dismissed without justifiable cause, again, if the employee was dismissed without justifiable cause, so the employer will be liable for illegal dismissal. Okay?
magiging liable yung employer for dismissal, illegal dismissal. At ito po yung mangyayari. Ito yung babayaran ng employer sa employee. Okay? Reinstatement. Okay, reinstatement wherein the employee would be reinstated to his position without loss of seniority rights. So imagine, yung employee mo na tinanggal mo na nga sa serbisyo, ibabalik mo ulit doon sa company mo. Weird, di ba? Pero dito dapat gagawin mo kapag ka-illegally dismissed yung employee mo. Tapos, full back wages, kung ano man yung sahod, tsaka yung benepisyo na hindi nakuha ng empleyado mo dahil sa he or she was illegally dismissed, babayaran mo ang empleyado mo yun. At saka ang computation noon ay from the time the compensation plus benefits plus allowance were withheld up to the time of actual reinstatement. So kung halimbawa 2015, natanggal siya sa serbisyo, so that employee filed an illegal dismissal case against you na employer, 2015 yun, tapos nagkaroon ng decision 2021. So, from that time, 2015 to 2021, yung sahod niya na hindi niya natanggap, plus the benefits, plus the allowances, ibibigay mo yan, babayaran mo ang iyong employee noon. Moral damages din, babayaran mo rin yung employee mo nito. When dismissal was attended with bad faith, fraud, or oppressive to labor, or act contrary to morals, good customs, and public policy. So, ito po yung babayaran din po ng employer, okay? So, ito kapag ka merong bad faith or oppressive talaga yung ginawa ng employer sa kanyang empleyado. Exemplary damages, ito po ang magko-compute po nito yung ano na po, labor arbiter or NLRC or CA kung meron man kung ano man yun. Kasi ite-temper na nila kung depende po sa mga circumstances po ng case. Dismissal in wanton, oppressive, malevolent manner. So, dahil sa maling-mali yung ginawa ng employer at hindi dapat pamarisan, kung kaya't babayaran mo yung employee mo ng exemplary damages. Yan. Then, attorney's fees. So, yung attorney's fees, babayaran mo kasi nag-engage kasi ng, halimbawa, yung empleyado mo na natanggal sa serbisyo, nag-engage siya ng, yung services ng attorney. So, 10% of the recovered wages of the employee would be given to him or her. So, yung 10%, halimbawa, yung recovered wages, yung full back wages, plus allowances, plus benefits, plus. So, 10% of that would be the attorney's fees. So, imagine. So, we have here constructive dismissal. Constructive dismissal, yung sa case daw ni Gako. Sabi niya, di ba, sa case ni Gako, in NLRC, Gako versus NLRC, I mentioned that one. Si Gako. Okay, this one, si Gako, yung si woodpecker tuloy, yung leaf tobacco picker, naging production recorder, tapos demoted to picker again. Yun siya, sabi niya, constructive dismissal daw ang nangyari sa kanya. Kaya hindi na siya nag-report to work kasi unbearable daw yung condition, tsaka demotion daw yun, hindi daw yun makatarungan. Constructive dismissal, illegally dismissed daw siya. So, sabi niya kasi illegally dismissed daw siya, constructive dismissal. So, dapat malaman din natin kung ano yung constructive dismissal. Pagka merong constructive dismissal po kasi, yung empleyado or yung manggagawa, hindi na siya nag-report to work. Dahil sa yung work environment niya, hindi na maganda, hindi na kaya hindi na siya na makapagtrabaho. So, it's as if illegally dismissed din siya nung kanyang amo. Pero wala namang ginawa. Walang actual talaga na ginawa yung amo niya na direct. Parang naging na-dismiss yung empleyado. Kaya hindi na siya nakapag-report to work. Kasi talagang meron act talaga na sinabi yung ginawa yung na, football ka na, retrench ka na, hindi ka na pwedeng pumasok or hindi ka na pwedeng magtrabaho. Pero dito sa constructive dismissal, this is a cessation of work because of the continued employment is rendered impossible, unreasonable, or unlikely when there is demotion, yun sa kay Gako, demotion in rank or diminution in pay. Kasi mababa na yung sahod, mas mababa. Or both, or when a clear discrimination, halimbawa, yung empleyado, yung babae doon sa kanilang office, tapos walang ibang toilet, walang ibang ang common to all employees, puro lalaki yung mga kasama niya. Kailangan naman, doon siya magsi-CR na babae kay babae niyang tao, hindi naman yun po pwede. So, that's clear discrimination. Unless, halimbawa, yung sabihin naman ng office or yung company niya, wala kaming ibang dyan, toilet. So, one toilet lang for all. Pero dapat, meron silang sign na kapag yung babae, lalagay doon na
occupied or something like that. Pero kung open lang talaga siya, hindi yun po pwede. So, that's clear discrimination. At kapag may clear discrimination, hindi na maganda, hindi na kaaya-aya yung pagtrabaho ng empleyado yun, kaya hindi na siya magtatrabaho, hindi na siya nag-report to work, so constructive dismissal yan. So, insensible yung employer niya, or there was disdain by an employer to the employee, and so it becomes unbearable to the employee. That's why the employee no longer reported to work. So, that's constructive dismissal. And constructive dismissal in this case is equivalent to illegal dismissal. So, we have here Supreme Court decisions or sample cases. So, dito sa kay Agabon, okay, itong Agabon Doctrine. So, this was Agabon versus NLRC. The dismissal of Agabons, kasi mag-asawa to, no? Dismissal of Agabons was valid. But, okay, bakit valid? Kasi sina Agabon, naghanap sila ng ibang work. No? Hindi naman sila sinabihan na, maghanap kayo ng work. But they were the ones who looked for another employment. So, the employer, however, failed to comply with the twin notice and hearing rule. Okay? Kasi hindi naman niya nabigyan sila ng pagkakataon na mag-explain ito sina Agabon. Tapos, hindi rin sila binigyan ng notice kung anuman ang rason ng pag-football pag hindi na pag-hire sa kanila. So, yun siya, naging liable yung kanilang employer. That was in Agabon Doctrine. So, dapat i-comply yung twin notice and hearing rule. Pero dito, kasi just cause for termination to meron kasing nagawa itong sina Agabon na hindi makaya-aya, kaya hindi na sila hinire ulit. Okay? So, dapat, yung employer, nag-comply pa rin. So, the employer should have still complied with the twin notice and hearing rule. Binigyan pa rin dapat sila ng pagkakataon na ma-explain. Yung kay Jaka Food Processing versus Pakot, the employees, okay, marami sila. They were terminated because the company then was then financially distressed. So, hindi na kaya ng company. But then, in this case, the employer, the company, the food processing company, failed to comply with the twin notice rule kasi authorized cause ito, di ba? Kapag ka-authorized cause, yung 30 days notice, advance notice to DOLE, 30 days notice, advance notice to the employees involved or concerned, plus separation pay, tapos ito, sa case na to, hindi nila napadalhan ng notice. Okay. So, they were still liable. But tempered yung kanilang liability. Ditong case na to, itong Donna Jacob versus First Step Manpower International Services Incorporated, there was constructive dismissal. Bakit kasi ito si Donna Jacob? Isa po siyang OFW sa Saudi. Tapos, yung amo niya kasi, according to her, she was molested, may sexual harassment at saka nagawa sa kanya ng kanyang amo na Arabo, Saudi. Nireport niya ito sa kanyang amo na babae, tapos ang ginawa ay minaltrato lang daw siya. So, ang ginawa niya, tumakas siya, napunta siya sa ibang agency, and then, daming nangyari, nagkaroon ng problema si Donna Jacob kasi na-disgrasya pa siya. So, sabi ni First Step, okay, si First Step, kasalanan yun ni Donna Jacob kaya hindi niya na-serve yung unexpired portion ng contract niya. So, she would not be paid for the unexpired portion daw of the contract. Pero according to the Supreme Court, no, sabi niya na tama naman yun ang sabi ng labor arbiter na si Jacob entitled to separation to the wages for the unexpired portion of the contract kasi mayroong constructive dismissal. Bakit ka naman magsistay sa iyong amo, nagagasain ka lang, gagawan ka lang ng mga di kaaya-ayang ganap, okay? So, re-rapin ka lang, Bakit ka magsistay doon? Unless gusto mo naman yung magpa-rape, di ba? Hindi naman yung maganda. So, there was constructive dismissal. That was why she was not able to serve her contract. So, there was an unexpired portion of her contract. So, there was illegal dismissal. So, dito naman kay Gemma Bilbao, she was also an OFW. Binailan na naman niya ng kaso itong kanyang agency. Pero in her case, the Supreme Court said that there was no illegal dismissal. Tama daw yung sabi ng labor arbiter, even ng National Labor Relations Commission, na walang illegal dismissal kasi hindi naman niya napagpatunay na meron nang nangyari yung illegally dismissed nga siya. So, kapag ikaw po ay isang empleyado at gusto mo po mag-file ng case against your employer, siguraduhin niyo po na sufficient yung evidence ninyo. Okay? Hindi yung kesyo na tanggal ka sa trabaho, mag-file ka na lang ng illegal dismissal case against your employer. Diba, merong ka nagawa na mali sa
company or sa employer mo. Tapos, medyo to save your face, okay, kasi nahiya ka na, hindi ka na nag-report to work. Tapos, hanapan ka na ng rason ng amo mo, bakit ayaw mo mag-report to work? Because this was actually the case of my client. Sabi nila, yung client ko po ay employer, ang nangyari po, finailan po sila ng illegal dismissal case. I will not name lang kung sino po yun. Finailan po sila ng illegal dismissal case ng empleyado nila, na yung empleyado naman po nila ay nagnakaw. Merong naging kawatan po. Tapos, binigyan po ng memorandum po or nung notice yung kanilang employee. Several times, binigyan po ng notice or letter yung kanilang employee para bigyan po siya ng pagkakataon na ma-explain, tapos nakausap din po nila ng personal yung empleyadong iyon, umiyak pa nga, tapos sinabi niya ang totoo kung bakit niya nagawa yun, yung misconduct na yun, or crime na yun, yung qualified theft na yun. Tapos ang nangyari, hindi na nag-report to work yung empleyadong yun, okay? Hindi na siya nag-report to work, dinidedma na lang niya lahat ng mga text tsaka calls ng amo niya. Siyempre, sabi ng amo niya, talagang mag-file na lang tayo ng, we will just issue termination of employment sa empleyadong yon. So, ang nangyari, wala pa rin yung employer. Bigla na lang, after several months, nag-file na siya ng illegal dismissal case against the employer. So, ito namang sa Dolly daw, sabi daw, wala na daw sa kanilang jurisdiction daw to entertain. So, elevate na daw nila sa labor arbiter. So, sa labor arbiter, nagkaroon daw sila ng videocon, kasi video conference ngayon dahil sa COVID. Pero ang nangyari, hindi nila na-present yung mga papers sila kasi nga online. So, sabi ko sa kanila, gumawa na lang sila ng explanation and then later magpo-position paper kasi yan sila, yung employer. So, position paper, sabihin nila kung ano talagang nangyari. Kasi kung ako lang, kung i-base mo lang doon sa sinabi ng employee, wala naman siyang binigay na attachment doon. Wala siyang nilagay na attachment doon sa kanyang complaint. Sinabi lang niya na she was illegally dismissed. Anybody can claim na they were illegally dismissed. But for you to say na illegally dismissed ka, dapat mag-file ka rin, mag-attach ka rin ng mga proofs mo bakit you were illegally dismissed. Hindi lang yung chika-chika lang, okay? Kasi kawawa naman yung employer. Imagine yung employer, kadalasan yung fina-file ng mga illegal dismissal cases, mga manufacturing companies, illegal employers mo, meron silang operations, tapos bigla, ma-halt yung operations nila dahil sa mga illegal dismissal cases na final mo. At the same time naman, yung mga employees din, may mga employers din na mga in bad faith din. In bad faith. They were also in bad faith in actually retrenching or terminating the contract of the employees. Meron ding mga ganyan na they terminate the contract of the employees. Dahil trip lang. Mga ganon. Parang, mayroon akong mas gusto na ilagay doon. So, ito-terminate ko na lang yung serbisyo ng empleyadong ito. Hindi rin yan makatarungan. So, ito po kasing labor cases po na nangyari dito sa atin, So, how to file a case with NLRC? It's actually the RAB. First is, of course, dole muna, Papakita mo muna kung may bearing ba yung kaso mo. Tapos, later on, magpupunta ka na sa labor arbiter. So, RAB, Regional Arbitration Branches. So, depende po kung saan po yung company po ninyo or yung employer po nilo, saan po yung location, sino po ang may jurisdiction doon na RAB, doon po kayo magpa-file ng complete petition ninyo. So, ito po yung para sa mga employees. Kasi kapag illegal dismissal, ang presumption po nito, of course, may employee-employee relationship. At ang magpa-file ng illegal dismissal, syempre, yung employee kasi illegally dismissed siya. Hindi naman yung employer, my gosh. So, the aggrieved party, this employee, must file the complaint petition citing his or her causes of action. And then, kung halimbawa yung employee, meron siyang kasama, halimbawa, na parehas din sa kanya, tapos same company, pwede naman na sila mismong dalawa mag-file against that employer or that company. So, they would also cite their names, complainants, and then the respondents. So, syempre, hindi lang naman yan company lang. Meron yung amo nila, sino sila. And then, that must be signed and under oath, yung kanilang complaint petition. So, imagine kapag ka mali-mali or namakaklang ka or talagang nagsinungaling ka lang, you would be liable for perjury, So, perjurious yun. You are under oath. The petition must then be brought to the labor arbiters of the respective RAB, or Regional Arbitration Branches. And then, the aggrieved party, yung complainant, yung empleyado na tinanggal sa serbisyo, must also serve
copy of her or his complaint petition to the opposing party sa kanyang employer. Plus supporting documents. So, maglalagay siya doon, i-attach niya ang kanyang supporting documents. Itong sa mga employees, no? May employee kasi na pumunta sa akin dito sa home office ko pa. Tinanong niya kung okay lang ba yun kasi sweldado siya nung kanyang amo. Kaya lang, hindi yung nakuha lang niya na payslip, 2 payslips lang. Tapos sabi niya, pwede na ba ito na proof? Sabi ko, kung meron ka man, kung ano man yung evidence mo, substantial evidence mo, na mapakita doon sa labor arbiter na mapagpatunay mo na ikaw ay isang empleyado ng company na yan, pwede na yan, that would suffice. So, meron naman siyang napakitang payslip, tsaka yung ID. So, for employees, I suggest na kapag empleyado po kayo kasi itong labor law pala is for private sector to. If you are an employee sa government, halimbawa sa government, and then for you parang illegally dismissed ka, hindi po yung labor law, yung batas na talagang your case will not be governed by labor law. Ang case na mag-govern po sa inyo ay ang Civil Service Commission rules and regulations. So, civil service yon. Kapag ka po private sector, labor law. Again, kapag ka government, sa government sector po kayo, doon po kayo sa civil service laws or rules and regulations. So, kapag ka private sector, labor code. Okay? So, dito po again, yung empleyado, any employee, dapat kumuha po kayo ng payslip doon sa inyong employer. Naka-indicate po doon kung magkano po ang sweldo ninyo at ano po yung mga binabawas sa sweldo nyo. Kung halimbawa, yung employer po ninyo, sila po mismo ang magbabayad sa SSS para sa inyo, PhilHealth, Pag-ibig, etc. etc. So, dapat naka-indicate po yun. Para meron naman din po kayong pruweba kung ano po yung binibigay sa inyo. Yun po siya. Tapos, dapat din po ay meron po kayong, kung halimbawa yung mga companies, meron po kayong ID kasi that would also suffice. Now, for some employees daw, meron po silang yung gumagawa-gawa ng mga IDs. As long as yung employers naman, ma-prove naman nila na wala talaga yung employee na yon sa kanilang company. Kasi, kumbaga, yung mga empleyado, may ibang tao dahil sa COVID, no, napapansin ko ngayong COVID period, pandemic, lipa ng mga tao na gumagawa ng mga karumal-dumal, yung mga fraudulent, yung mga scammers. So, mag-iingat-ingat po tayo sa mga taong yan kasi naglilipanan na po sila, dumadami na po sila, para na po silang mga mushrooms, no? So, doble ingat po tayo, both yung mga empleyado tsaka employers kasi may mga employers po kasi na nang-scam ng mga empleyado na sasabihin nila na you are hired kasi mga virtual work daw, tapos bigla gagawin ng mga empleyado. Halimbawa, gagawin ng mga empleyado yung pinapagawa sa kanila. Pero, employer, hindi na sila suswelduhan. Okay? Hindi na sila suswelduhan. So, ang nangyari doon, yung empleyado ay kawawa. Kawawa na talaga siya. So, wala siyang nakukuhang sweldo. So, bigla sasabihin sa kanya, or meron siyang sweldo, tapos bigla sasabihin sa kanya, your services are no longer needed. Thank you. O illegally dismissed din siya. So, dapat lang mapatunayan lang niya na may employee-employer relationship between him or her at saka yung tao, yung employer niya na finailan niya ng kaso. So, jurisdiction of the labor arbiter of the NLRC. So, we have ULP, unfair labor practice cases, and then ito yung mga illegal dismissal cases if accompanied with claim for reinstatement, cases that workers may file involving wages, of course, yung mga back wages nila, rates of pay, hours of work, etc., etc. And then claims for actual, moral, exemplary, and other forms of damages arising from employer-employer relationships. Again, kapag ka mga illegal dismissal cases, dapat mayroong employer-employer relationship. Kasi kung wala niyan, hindi po tayo pwedeng mag-file ng illegal dismissal case against the employer. Tapos, nandito rin po yung jurisdiction also ng labor arbiter of the NLRC. Ito po yung mga cases arising from violation of Article 264 of the Labor Code. So, ito po yung merong mga labor unions, may labor organizations sa company. So, pwede nyo po itong tingnan sa Article 264 of the Labor Code. So, ito po yung mga references po natin sa
gabing ito, yung sa represents po natin sa topic po natin ngayon, yung ating batas po, PD or Presidential Decree number 442 or the Labor Code of the Philippines. Then you can also visit nlrc.dole.gov.ph, laborlaw.ph. So maganda po ito na resources. SC's, the Supreme Court decisions na mga resources ng ng Supreme Court po natin, sc.judiciary.gov.ph, yung lawfield.net. Tsaka meron po akong nakita yung Project Jurisprudence, Lawyerly for Case Digests, and then DOLE, yung mga department orders po nila, yung 147-15 series of 2015, yung 150-16, etc., etc. So, before we finally end tonight's talk, legal talk, we have this quote, from the case of Tri-C General Services versus Matuto. This is a 2015 case. So it says here, in illegal dismissal cases, before the employer must bear the burden of proving that the dismissal was legal, again, ito yun. Employee must first establish by substantial evidence the fact of his dismissal from service. Again, in illegal dismissal cases, before the employer must bear the burden of proving that the dismissal was legal, the employee must first establish by substantial evidence the fact of his dismissal from service. Because obviously, if there is no dismissal, then there can be no question as to its legality or illegality. And as an allegation is not an evidence, it is elementary that the party alleging a critical fact must support his allegation with substantial evidence. Kasi substantial evidence lang naman po ang kailangan sa mga labor cases kasi quasi-administrative bodies po yung labor arbiter natin, NLRC. Bare allegations of dismissal, when uncorroborated by the evidence on record, cannot be given credence. Hindi po yun mabibigyan ng weight. Kapag ka po wala po kayong, yung mga empleyado po natin na magpa-file ng illegal dismissal cases, kapag ka po wala po kayong mga ebidensya, substantial evidence. Hindi po yan bibigyan ng weight ng ating mga labor arbiters and even the NLRC. Di ba nakita po ninyo yung sa case po ni yung isang OFW po natin, hindi po yun binigyan ng credence ng ating Supreme Court. Moreover, the evidence to prove the fact of dismissal must be clear, positive, and convincing. So ito po yung last quote po natin for our talk tonight on illegal dismissal cases. So if you have questions po regarding this talk, you can simply comment down below, or of course, don't forget to subscribe and follow my Facebook page, walang laman halos. But you can subscribe for this channel. Please subscribe Hani Law channel so that you can also watch other videos related po sa ating batas. Dapat po nating malaman yung ating batas. So, we have to know the law because that is our obligation as citizens of the Republic of the Philippines. Again, we have to know the law. So, yung batas po, karapatan po natin malaman ang ating batas dahil ligtas ang may alam. So, if you have comments, please write them down below or you can simply send me a message via my Facebook page. So, kung wala pong mga katanungan, yan lang po. At sana po meron po kayong natutunan ngayong gabi. Maraming salamat po. Again, Attorney Hani, Pangandaman Paporo, Hani Law. At nagbibigay po ng isang maraming salamat sa inyong lahat. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Maraming salamat po. Magandang gabi.